Hello mga ka-Diyosa, magluluto tayo ngayon ng sweet and sour fish. Nakabili tayo ng isdang Loro or Parrot Fish. First time ko lang makakita at makikita nito. Ang ganda ng kulay niya guys, first time ko lang talaga nakakita ng ganito. Kakaiba yung mga kulay niya. Kaya siguro tinawag siyang Loro kasi yung mga kulay niya. Yan o, ang cute. Iba't ibang kulay. So, linisan muna ang isdang Loro. Papakita ko sa inyo kung paano linisan. Ayan, kaliskisan natin, then alisin ang bituka at hasang at mga palikpik. Alisin natin ang bituka. Tapos, yung hasang, medyo malansa pala ito kaya dapat linisang mabuti. So, ayan, lagyan na natin siya ng asin bago natin siya i-prito. Ayan, maglagay na tayo ng mantika. So, painitan natin mabuti para hindi siya dumikit. So, ayan na, naprito ko na siya. And then, next naman natin gagawin is, gagawa tayo ng sweet and sour sauce. So, ito yung mga ingredients niya. Ayan, magigisa na tayo ng mga ingredients. Luya. Next, yung bawang. And then, yung sibuyas.
Tapos ilagay na natin yung carrots. Gigisa natin yan kahit mga 1 minute. Ayan, isabay na rin natin yung bell pepper. Lagyan na rin natin ng paminta. Yan, lagyan na natin ng tubig. Then, yung suka. Yan, lagyan natin ng asukal. So, depende sa panlasa nyo kung gaano kadami yung ilalagay yung asukal. So, ayan, lagyan na natin siya ng ketchup. Dinamihan ko ng ketchup para lumapot siya. At syempre, kukulay din yan sa sauce. Ayan, haluin na natin siya ng mabuti hanggang sa lumapot. Yung iba kasi nilalagyan pa nila ng harina para lumapot siya. Pero ako hindi ko na nilagyan. So kung malapot na, ilalagay na natin yung isda. Then, simmer natin ng mga 3 minutes. So, ayan na yung sweet and sour parrot fish. So, excited na akong matikman. So, ayan guys, titikman na natin yung niluto natin sweet and sour fish. So, sa Tagalog, tinatawag nila itong isdang loro. Pero sa English is ano siya, parrot fish. So, first time ko lang din siyang matitikman. Pusgahan natin guys kung ano yung lasa niya. Taste test tayo. Harap niya guys, saktong-sakto lang yung ano, yung nilagay kong carrots, tsaka yung ano, yung bell pepper. Harap. Subscribe now